First, murag na, yapon ka. Sige lang, padayon lang. Padayon. Okay, bali, i-select na to ni end devices dari sa gilid. Tapos, mag-change na niya ang iyang options dari. So, dagan mo tag options unsa na device itong gamito. So, kanilang PC na mo laptop. Kaning generic na PC. Click na to dari as sa iyang workspace. So, duha man atong need. So, mag-iwan ko tag isa. Dari po rin isa. So, nanatay duha. So, need na po na to og another material na katong mag-connect sa iya sa kaning duha. So, para maggamit ato, dirita sa connection. So, click na to ni. So, click na to, magpili to dari kung unsa na connection atong gamiton. So, sa kanina case is gamiton na to is crossover connection. So, mo yung copper crossover. So, click nimo tapos click nimo sa first computer. Tapos naman na daw ka option RS232 o fast ethernet. So, ang imong pilihan is fast ethernet. Tapos, dili na pud nimo siya i-connect sa second computer. Then, pili dyan po pag fast ethernet. So, kita ninyo ni. So, connected na sila. Next is, so, kailangan pa dyan po na ito na i-test. Connected ba dyan siya. So, next is, buhato na to is mag-set o IP address sa each computer. So, para mag-set is, click na to ni computer na isa. Tapos, add to sa desktop. Then, IP configuration. So, click na to ng IP configuration. Tapos, ang ipili na to is static. Ayaw ng DHCP. So, static. Tapos, there is IP address. Mag-set tao yung IP. So, for example, 192.168.0.10. Okay. So, dili lang ito magamit og 1 og 255 kay naka-reserve na siya na number. So, after na ito mag-create og IP address mo, generate na siya og subnet mask automatic. So, okay na siya sa first. So, X na to na siya. Then, mag-set na po ito sa ikaduha na PC. The same process, sa desktop, IP config, tapos static, tapos very is lahi na siya na IP na po. So, delete na to sundugon tong sa first. So, 168.0 dot na to, dot 12. So, nag-generate na siya. So, okay na ni. Next step is i-change na to ang yung display name. So, kaning PCO o PCI1, change na to ni siya. So, mag-imo tawag ka to ang custom na pangalan sa each PC. So, pag mo na is, ani ka direct click nimo computer tapos click nimo ang config tapos naman ni field there na display name. So, i-change nimo. For example, ako, i-set ako as Moscow. Moscow. So, okay na siya. So, kita na to na nag-change yung display name. So, there na po sa ikado na computer. Tapos, config. Tapos, delete. So, change na po nag-change na siya. Next is i-test na to if connected ba ang computer. So, pag test na is click nimo ang PC. Tapos, add to ka sa desktop. Then, click nimo ng command prompt. So, pag click na po, gamit ta sa kanang gintawag na to na command is ping command. So, i-ping na to ang IP ni Beatrix. So, if connected ba siya kang Moscow. So, dapat na siya response. Kung di siya connected, ang yung response is request down, timeout, or either host not found. So, i-check na to ang yung IP. So, ang yung IP is 192.168.0.12. So, na ay response. So, meaning connected siya pang Moscow. Si Beatrix. So, nag-response man siya. So, next na po, same process. Ang ato na pong i-check is si Moscow. If connected ba siya pang Beatrix. So, same process. Ito, stop.
Then ang iping na po na to is ang IP na po ni Moscow. So 168.0.10 manata. So check na to. Dapat na siya response. So tama dito 10. So meaning connected siya kang via Trix. So i-try na to og ping lain down IP sa katong wala na to giset. So for example, ibutang na to 13.13. So ito sa yung result. So wala siya request timeout. So meaning wala siya ka balo kung kinsa na IP then wala naka-connected. So meaning wala siya na-read or wala naka-set na PC na IP. So inana yung result or either host not found. So mo to siya na-check na to na connected jud ang duha ka computer. So okay na. So another testing natong himuon is katong sa mail. So i-check na to if maka-receive ba ang both o mga emails or messages. So pag-test ana dito sa gilid sa right side. So i-click na to ni si kaning mark envelope na plus. Di siya makita yung pangalan. Kita ni ganina. So click ni mo siya. Pag once na click ni mo ni white na ni siya, meaning pwede na mo use. Ani ka diri sa isa ka PC. So click ni mo ni si Moscow. Butang kag message so na ni attach na isa. Tapos mag-attach po ka sa kang Beatrix isa po ka message. So dapat diri kanina field ang yung result dapat is successful. So meaning okay siya, connected sila daw. Then ang source daw is si Moscow by first man ta nagatag siya og message. Tapos ang destination is si Beatrix kay kaduha man nato siya gihatag og message. Then ang iyang status is successful meaning na sent ang message. So kung mag-try pa jud taog isa. So this time ang Beatrix ang kuan ang source tapos ang iyang senden si Moscow. So dapat the same siya. Okay, successful po siya. Tapos, ang source karon is si Beatrix. Tapos, ang destination is si Moscow. Meaning successful. Then, last way para makita dyan na to in actual or in real time ang katong flow sa messages. So, kaniya itong gamiton. Kaning real time na option diri sa gilid. So, click na to ni kaning simulation mode. Click na to ana. Nasa option diri sa tunga. Kaning auto capture play. So, click ni mo. So, makita na to ang pag-click na to sa kaning simulation, automatic siya na ining-gawas na mga mail icon. So, kung makita na to, na siya color ng blue o green. So, mo po siya ang color diri. So, meaning, mo ning katong duha ka message na itong gitest kanina for connection. Successful. So, pag i-click na to ng auto capture or play, iyan na siyang i-play in real time sa process sa pag-send sa messages or mails sa both PC. So, ato siyang i-click. Ano na to ang process. So, moto siya. Una is nag-send katong first si Moscow kang Beatrix. Tapos ang ikaduha is Beatrix na po nag-send kang Moscow. So, makita na to na ang duha ka send nila is naka-label siya as check. Meaning, successful siya. So, makita mo po na to na successful ganina pero kani is in real-time process niya sa pag-send sa messages. So, inato lang pag-connect sa duha ka PC, pag-hatag og pag-set og IP address tapos pag-set sa display name para ma-identify nato kung sa to siya na PC sa iyang name. Then maupod to siya ang pag-test nato using messages or email sent sa both computer or both PC na ang atong connect. Tapos if ever dili sila connected ang pag-ping result nato dapat if kung dili sila connected ang anticipate na to na result or ang expected result and if dili sila connected is either host not found or request timeout ang result. So meaning kung inanay mo ang result sa pag-ping nimo sa atong IP address, dili sila connected or either ang katong imong IP address wala ka nag-set ato, mali siguro imong na-ping kay wala man niya nakita sa katong connection na present sa imong packet tracer na imong na-set. So, kung walang to siya. So, dali lang. So, okay na. Ikaw na po. AX sana ko. Tapos, open to